Hello mga ka-MU! Ako po si Lane, ang sweet kusinera ng murang ulam. Isang chicken recipe na tiyak na magugustuhan ng mga anak o apo ninyo. Kaya, tara na! Sarap! Naipamigay na sa mga winners ang ating pag-giveaway. Ikaw na ba ang susunod? Just keep on watching! Una mga ka-MU, tayo ay magbubol ng patatas para lumambot. At habang nagpapakulo, i-ready natin ang iba pang mga ingredients. Gagamit tayo ng chicken breast. Hiwain to ng maliliit. Mag-beat ng itlog. At maglagay ng konti sa ating chicken. Ibabad muna to sa egg ng 10 minutes. Ilagay na sa ating food processor. Hiwain ng maliliit ang naboil na patatas. At ihalo sa chicken. Maglagay ng sibuyas, bawang, dahon ng sibuyas, breadcrumbs, asin, at paminta. Maaari kayong magdagdag ng iba pang pampalasa, tulad ng oyster sauce, paprika, at iba pa. May dalawang paraan tayo para makabuo ng donut shape. Ang isa, gagamit tayo ng plastic ng yelo. Ilagay natin sa loob ng mataas na baso. At lagyan ito ng chicken mixture. Pag may sapat ng laman ang plastic, itali muna ito. Next, sa isang flat surface na lalagyan, pahiran ito ng konting oil. Butasan ng plastic, at mag-create ng donut shape. Nasa sa inyo naman kung gaano kalaki ang gusto ninyo. Next, ang ikalawang paraan naman, pahiran ng konting mantika ang iba pa nating lalagyan. Maging ang ating mga palad. Malinis po ang aking kamay, nakapaghugas na ako mabuti. At gagawa tayo ng flat and round shape ng chicken dough. Gumamit ng malinis na takip ng bote para maipambutas natin sa ating chicken dough. Maaari din naman gamitin pambutas ang isang daliri. At ilalagay natin ito sa freezer para tumigas. Heto na ang tanong. Mga ka-MU, alin sa tingin ninyo ang mas madaling paraan ng paggawa ng donut shape? Ito bang de plastic o de palad? Ano man ang iyong sagot, i-comment mo na yan dito at i-share mo din ang video na ito at baka ikaw na ang susunod nating winner sa ating mga ceramic plates. Ngayon, i-coat naman natin sa harina ang chicken donut. Next, sa itlog. At susunod naman sa breadcrumbs. Pag na-coat na, ito na po yung de plastic. At ito naman ang de palad. Ngayon, i-deep fry na po natin. Ang ginamit kong apoy dito ay mahina lamang para maiwasan yung maluto agad ang labas tapos yung loob hindi. Ang ganda!
Narito na ang ating chicken donut. Naku mga ka-MU, masarap talaga to. At sure ako magugustuhan ng mga anak o apo ninyo ang lutong-lutong. Sa magtatanong kung anong tip ang ginamit natin dito, pinaghalo ko lamang po ang mayonnaise at ketchup.